Magilamos muna tayo. Yung night routine ko. Ito yung ginagamit ko lang. Bago matulog. Magilamos muna ako. Maganda to guys. Ito yung lagi kong ginagamit. Ayan siya. Ayan. Ito lagi yung ginagamit ko. Maganda siya sa pisngi. May pang ano na siya. Pang scrub. Direkta na. Ito na yung lagi kong ginagamit. Kailangan magilamos ng ano bago matulog kasi kailangan para matanggal yung mga alikabok o kaya make-up para matanggal tsaka hindi ka ano titigyawatin. Mura lang ito guys. Lalo na ng ano, nag-sale ngayon. Sale ngayon ng ano, Garnier. Pwede na siya sa lahat. Yung ma-scrub na yung pisngi mo. Saka ano, makaputi pa siya. Ano siya guys? Ano na siya? Smooth. Hindi siya madulas. Kasi tapos mag-toothbrush tayo. Yan siya guys. Manipis lang yung pisngi ko kaya ganyan siya. Tapos, pagkatapos ko maghilamos, mabusan ako yung bulak kung ano, pangtanggal ng makeup. Ito na lang muna. Ito yung ginagamit ko. Maganda ito guys. Wala siyang chemical na ano, yung matapang. Kaya nagustuhan ko siya. Pang cleansing talaga. Ganyan-ganyan lang. Ito yung pang ano ko, pang maintain. Yan. May halong ano to. Yung Maxipil, minimix ko siya. Para tanggal yung ano, dead skin. Wala na yung kilay ko guys, ubos na. Hindi talaga ako pakilay. Normal lang yan.
hanggang liig para ano, pantay yung puti. Tapos, ang last kong ginagamit ay ito, ang pinaglaruan pa ng anak ko, may ano pa, may sulat-sulat pa. Yan, konti na lang laman. Maganda to guys. Hindi naman siya malagkit. Sakto lang. Yan. Maliit na. Yan lang guys. Tapos na. Tapos na aking sobrang iksi ng buhok ko. Ayan. Hindi ako matigyawat kahit ganito yung sa edad kong ganito. Hindi ako matigyawat. Ayan guys. Hi guys. Hi guys. Enjoying our channel. Oh, sleep. And say good night. Good night guys. Say hello muna. Ay. Tulog na tayo guys. Pahinga na. Wow. Late ng ano namin pagtulog. Laka. Say Minuto. Bye-bye na kay bye-bye na. Bye-bye Bye-bye. guys. Good night. Mm. See you in my next vlog. Bye. You kiss ha? Flying kiss. Flying kiss ha? Love you. You said, love you guys. Love you, Cody, guys. Ay, don't joke. Don't joke. Oh, it's dirty. I just tickle in my mouth. What? Tickle my mouth. What happened to your mouth? It's tickled me. Wow. I want to scratch it. Okay. Oh, see you. Bye. Bye, guys. Bye guys. We're sleeping. Bye. We're sleeping. See you Go, guys. See you guys.